Magandang gabi! Oras na naman para sa ating Learn Tagalog pronunciation video, and our first two words ay sarado at bukas. Sarado, sarado, and bukas, bukas. Sarado ang pinto. The door is closed. Bukas ang pinto. The door is open. Bukas. Be careful with how you pronounce the word, because if you pronounce the word as bukas, bukas, it means tomorrow. And also, you can find that word from our previous Tagalog Homograph words. And you can find the link sa baba, below, o sa taas, on top. Sarado, bukas. I'm in a hurry. Nagmamadali ako. Nagmamadali ako. Nagmamadali ako. Nagmamadali ako kasi late na ako. I'm in a hurry because I'm already late. Next, what is this? Feather sa Tagalog. Balahibo. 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 Bird's feather. Balahibo ng ibon. Ibon. Student, estudyante, or mag-aaral. Estudyante, estudyante, or mag-aaral. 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 School, paaralan, eskwela, or eskwelahan. Paaralan, paaralan. Eskwela, eskwela. Eskwelahan, eskwelahan. Paaralan, eskwela, o eskwelahan. You're a liar. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Rarely, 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 sa Tagalog, you can say bihira o madalang. Bihira o madalang. Bihira. Bihira. Or madalang. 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 I rarely eat sweets. Bihira akong kumain ng matatamis. Or, you can say, madalang akong kumain ng matatamis. Bihira akong matulog ng maaga. I rarely sleep early. Or you can say, madalang akong matulog ng maaga. I'm with, kasama ko si, kasama ko si, kasama ko si, kasama ko si Teddy, kasama ko si Doggy. And we have the word ilusyon. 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 Ilusyon.
Last two, we have kako and kamo. First, kako. Kako sa Tagalog means I said. Same with sabi ko. For example, I said, you're beautiful. Sabi ko, maganda ka. Sabi ko, maganda ka. And if you were asked, what did you say? Anong sabi mo? And you want to repeat yourself. I said you're beautiful. Sabi ko maganda ka. Or you can put the adjective first. You can say maganda ka, sabi ko. And instead of using sabi ko, you can use kako instead. So you can say, maganda ka kako. What did you say? Maganda ka kako. Last one is kamo. Kamo sa English would be you say. And it is used if you want to tell, suggest, or correct someone with what they said. And also, if you want someone to repeat what they said, and you want to say, what did you say? Anong sabi mo? Instead of saying, anong sabi mo? You can use kamo. Ano kamo? It also means, what did you say? Another example, let's say, a friend gave you something, for example, a chocolate. A friend gave you a chocolate from another friend and you want to say, tell her thank you or say thank you for me. Salamat kamo. Thank you kamo. Or salamat kamo. Kasama ko si Teddy. Ano kamo? Kasama ko si Teddy, kako. Yan lang para ngayong gabi. That's all for tonight. Good night na. Bye!